Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Tuntunang Kamao Asero, let's get back to our survey question this afternoon, ladies and gentlemen. Epektibo pa ba ang PNP sa kanilang tunay na tungkuling proteksyonan ng mga mamamayan? What do you think, my friends? Ang inyo po mga opinion, mahalaga po sa ating palatuntunan. Feel free to put your comment, to register your comment sa ating live video. Immediately binit our live video ng Kamao Asero sa Leader News Philippines. At habang batiin natin ang ating mga kaibigang nakasilip sa ating palatuntunan, Sir Mel Argawanon. Kumusta ka, Sir Mel? Thank you for joining our program. Sabi niya rito, God bless you, Sir Errol. Konsulta na kami. We are watching your program. Thank you, Mel Argawanon and company. Amigo, friend Camilo Miliandas is also with us. Yan. Ating mabait na kaibigang Camilo Miliandas. Sir, maraming salamat sa panonood. At ang aking pinsang si Primong Joel Brocales, ang nagmamayari po ng restaurant Mix dyan sa Australia, sa Guadalupe, sa Makati City. Pag nagawi po kayo dyan sa lugar na yan, subukan niyo pong mag-drop by at tikman niyo po ang masarap na mga pagkain po dyan, especially ang halo-halo special nila. Mix Restaurant dyan po sa may Shell gasoline station sa Australia sa Guadalupe, Makati. At Professor Yusuf Mando, Sir, sabi niya rito, watching my idol, Mr. Errol. Thank you, Professor Yusuf Mando. Kumusta ka na, amigo at kaibigan? At it's my pleasure to learn that you're watching my show. Thank you, sir. Ronaldo Vargas, good PM, Sir Errol. I'm watching po, pakibati po dito sa Magdalena, Laguna. Lagi po kaming sumusubaybay sa inyong mainit na talakayan ng mga balita. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Salamat po sa inyo at balikan natin ang ating tinatanong sa hapon pong ito. Epektibo pa ba ang PNP sa kanilang tunay na tungkuling proteksyonan po ang mga mamamayan? Bakit po natin ito tinatanong? Bakit po natin tinatanong? Sapagkat sa nangyayari pong sunod-sunod na mga insidente, na mga patayan po sa ating bansa, mga ang na-involve ay ang mga nagiging biktima ay mga politiko, may mga ordinaryong tao, napakarami na, no? Napakarami na. So, ito nga po, basahin muna natin at maibigay po natin sa inyo ang latest na balita tungkol po sa inambus na mayor po ng San Fernando sa Cebu. Sinasabi pong politika daw ang maaring anggulo o dahilan ng kinukonsidera po ng Talisay PNP na possible motive sa ambush sa alkalde po ng San Fernando, Cebu na ikinasawi po ng misis nito at dalawang bodyguards. Sinabi po ni Chief Inspector R.D. Cabagnot ng Talisay City PNP na nabanggit umano sa kanya ni Mayor Nenet Reluya na may kaugnayan sa politika ang mga nangyari sa kanila. O narito, pinaslang ng hindi pa matukoy ng mga suspect ang dalawang opisyal ng naturang bayan. Yung mga konsyal na sina Rene Boy Dacalos at Kapitan Johnny Ariasgado na tumatakbong konsyal naman sa ilalim ng partido ni Reloya. Napagalaman na ilang araw bago ang insidente ng ambush, sinabi po ng asawa ng alkalde na si ABC President Ricardo Reluya na meron daw na natatanggap na mga threats mula sa kalaban nito sa pagkalkalde na si
Ruben Feliciano. Ayon po sa balita. Tinadtad po ng bala ng M16 Armalite rifle ang van na sinasakyan ng mga biktima, kung saan dead on the spot si Mr. Reloya, ang tourism officer na si Ricky Monterona at driver na si Alan Bayot. Tatlong mga suspect naman po ang nakita ng mga naka-witness na sakay ng puting Innova. Ayan, sinasabi pong bumaba ng sasakyan ang mga suspect na may suot pang bulletproof vest, naka-bonnet, bago pinaulanan po at tinadtad po ng bala ang sasakyan ng mga biktima na tila tinitiyak na patay lahat ang sakay sa sasakyan. Sa ngayon po ay nagpapagaling ang mga biktima na sina Mayor Nenet at dalawang mga bodyguard, habang sila po ay bantay sarado ng mga pulis sa hospital. Ipinag-utos na po ni Chief Inspector Debold Sinas sa Talisay City PNP at San Fernando PNP ang mabilisan at malalimang investigasyon sa naturang insidente. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang mabigat, ano? Na tila baga sa bansa po natin ay masakit man ang katotohanan, pero tila parang simpleng-simple na lang pagpatay po ng mga tao. No? Na tila baga ay parang damit na lamang na nauuso, or parang mga kultura lamang na nauuso, usong-uso, parang nakagawian na, at nakakatakot po ito. No? Even doon po sa amin sa lalawigan ng Albay, wala pong mga istorya ng pinapatay habang papalapit po ang eleksyon. Pero ngayon, tingnan niyo po yung ating kaibigang si Congressman Rodel Batocabe ay nasama po sa bilang ng biktima na ho ng mga pagpatay. At bagamat natukoy at sinasabi pong tukoy na ng PNP at may kaso na nga ho, pero yung kaso hong isinampa kay ito po doon sa Daraga Albay Mayor na si Baldo ay wala pong kinalaman pa doon sa murder. Sa ano ba yun? Multiple murder? Supposedly sa pagkakapas lang kay Attorney Rodel Batocabe, ay ang kasong isinampa ng PNP ay may kaugnayan po sa sinasabing mga nasamsam na mga armas, mga illegal na armas daw sa bahay ni Mayor Baldo ng Daraga Albay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sir Tito Poras, salamat po sa panonood. Thank you. Good PM, sir. Paki-anunsyo naman po na merong bonsai show sa first week of February sa Quezon City Circle. Salamat po. Sir Tito, let's do a feature video ng Montalban Bonsai Society para matulungan namin po ang inyong event come first week of February. Abisyuhan niyo po kami kung kailan niyo po gustong puntahan namin ang inyong lugar so that we can do an interview and we can feature some of the chosen bonsai plants na bihira pong makita ng ating mga kaibigan, especially yung mga bonsai enthusiasts, na ang alam po natin ng isang bonsai Clarence ay nagkakahalaga yata ng 50 mil yata. Ang bonsai, maliit na halaman, mga ganun lang. Pan-display, di ba? Special plant. Yan. Mahal yung mga na yan eh. So, collector's item yan. Yan, collector's item. Kaya't mahal po yan. So, yan po ay mangyayari ang bonsai show sa first week po ng February. Yan po sa Quezon City Circle. Yan, pasyalan po ninyo sa Quezon City Circle ang bonsai show. At I understand, yan po ay isang malaking event na pinangungunahan ba yan ng Montalban Bonsai Society. Naalala ko tuloy yung PIO ng Caloocan. Napakahilig din sa bonsai. Ayan. Sige, Sir Tito Poras.
gawa tayo ng promotional video ng inyong bonsai shows sa darating na February of this year. Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas po ng ilang importante pang paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.